guys, it's me Bricks and welcome back. So kung bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel, please don't forget to click the subscribe button at yung katabi niyang notification bell para ma-update ka whenever I upload a video. So yay! So ayan guys, matagal-tagal na since nakapag-haul ako ng mga pamili ko. Before ako mag-start, so disclaimer lang, hindi ito pagmamayabang ko, hindi i-haul ko lang yung mga napamili ko kasi sobrang saya ko kasi meron akong nabili or meron akong parang yung nabili ko yung gusto kong bilhin, and so yun, and magagamit ko din naman itong mga napamili ko. Hindi naman siguro masasayang ito, particularly sa YouTube and dito sa aming bahay. So yun, hindi ito isahang bili tigi-tigi kasi yun, tipid-tipid tayo, diba guys, kasi merong pandemic tayo ngayon. So ayan, ito yung mga napamili ko, mga sa syudad, department store, I guess. So ito siya guys, tadaan! So ito yung napamili ko, merong eco bag at saka napunta ako sa Free Life. Ako napamili dito, dalawang eco bag. So mag-ano muna ako guys, thumbnail. So yun guys, ito yung mga napamili ko. And unahin natin, ano bang gusto natin? Unahin na lang natin itong pink tsaka itong Free Life. Baba muna natin siya guys. So ito yung pink na eco bag. So meron akong mga napamili and ito. Unahin na natin itong nasa bulsita ata. Okay. Ang una kong napamili, and ito pala is nabili ko dito kung you are my taga-panood dito. Dito nabili ko to sa amin dito sa Iligan City, sa yung kilid sa may Iligan Fiesta Mall ang tawag doon. Yung mga wholesale ba? Pero pwede rin mga isa-isa. So madami ko nasatsat. So ang una is ayan, tadaan! Guys, meron akong nabiling kimpit guys, kasi para to sa aking pamangkin and sa aking kapatid, and also yung mga tiktok na mag cute ganon, transform. So kung gusto mo makita yung mga transform ko, i-follow mo ako sa aking TikTok account, ilalagay ko dito. Ching! Follow nyo ako sa aking TikTok. So ayan, so going back, so ito siya guys, kimpit siya na parang butterfly yung design, pero madaming mga ginto. So kuha tayo ng isa, try natin siya guys. O diba? Ganda siya guys, no? So ayan, ito yung nabili ko, and sa 5 pairs is only 42 pesos. And next naman is ito. Mga kwintas. Alam niyo yung tinda sa school niyo, sa labas ng gate or sa labas ng school or sa canteen. Lalong-lalo na sa mga public students dyan. So mayroong mga nagtitinda nito, mga 15 isa. Pero nabili ko ito, kwintas to guys, nabili ko ito ng 57 pesos. Ano na siya? Isang dosena. So, ganito siya guys. Oh. And yung dalawa nito, binigay ko na sa aking kapatid at pamangkin. So, ganito siya. O, diba? Meron na akong accessories kung mag-makeup. Kailangan ng accessories na kwintas sa TikTok, diba? So, ayan, sulit naman. And, siguro, hindi ito tunay guys kasi parang stainless or baka kakalangawin ito guys. Tapos ito lang, para siyang guma or garter. So yun, diba? Okay na din para sa presyo niyang 57 for 12 pieces. So ayan, kunin natin ito. Next is bumili ako nito, charan! So kimpit ulit guys, yung clip. Ayan, clip. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117
Ewan ko ba't nabili ko to, pero ang cute. Paano? Pan TikTok yung cute. Ganon. So yun, nabili ko ito ng 10 pesos. 10 pesos. Ano na siya? 5 pairs. So bali 10, diba? So ayan, nabili ko to ng 10. Bali 2 siya. Nabili ko ito, yan, ching, hairpins. Kasi mataas buhok ko minsan na. Wala, gusto ko lang bilhin tong hairpins, diba? Ano to, parang 38 or 42 pesos. And sobrang dami niya na guys, isang pack. So diba, sobrang sulit. So ayan, hairpins for ganun. Ayan, wala na. Last na ito guys. Ito, nabili ko to sa Abubots, dun sa Gaisano Mall. Sa 2nd floor. And ito yung mga napamili ko sa Abubots. Bumili ako ng Sanrio na color black. And this retail for 34 pesos guys. So ayan. Bumili ako nito kasi minsan nagtatali ako ng aking buhok, 'di ba? So kasi sobrang igang. Ganun, igang. Tapos next is ito. Sa Abubots din. 24 pesos, ano na siya? Eyebrow and eyeliner, 'di ba? Double purpose na siya, guys. O, 'di ba? Meron na siyang brush. More on beauty vlogs tayo. Gusto mo 'yon? Kasi today naano ako ngayon sa mga pagme-makeup kasi na-inspired ako, 'di ba? Sa mga YouTuber, beauty vloggers diyan. Shout out sa inyo lahat. And ito, guys, wala na siya. Wala nang laman. And ito, 2 item na lang. Bumili ako ng mantel. And ginamit ko na siya. And parang kinover ko na yung table namin doon. And bumili ako ng puting tela. Sa mall ko din ito nabili. Sa Gaisano Mall, diba? 3rd floor, I guess. Doon sa may tela. Kasi plano ko gawing background itong white tela na ito. So ayan, meron na tayong pang background soon. So ayun guys, so yun ang laman ng ating pink na eco bag. So marami din akong nabili doon sa mall at saka sa ibang store. So ang next is dito sa Free Life. Yee! Free Life! So ayan guys, so ang plano ko sana is bibili lang ako ng connector ng charger doon sa Free Life kasi tag 99 lang yung mga presyohan doon. Sobrang anong sulit ba? Kaso napabili ako guys kasi marami akong gustong bilhin dati sa Free Life na hindi ko nabili. And habang meron tayong pera or meron tayong ipon, and so yun, binili ko na siya kasi baka mag-lockdown ulit, 'di ba? So yun. So ayan. So unahin na natin ang laman dito sa Free Life. So by the way guys, bumili ako ng mask. Hindi ito sa Free Life by the way guys. Binili ko to sa ibang store. So to, isang box tapos merong ganito pa. Bumili pa ako kasi yung papa, kuya ko, mama ko and ako, most of the time lumalabas kami pag merong mga gustong bilhin, ganon. So bumili ako nito and na to, this only for 180, tapos ito din 180. So and nagamit na pala namin itong nasa cellophane. So yun, mask is kailangan natin guys, always wear your mask kung lalabas and stay safe. So yun, keep safe tayong lahat guys. And ang next is ayan, bumili ako ng isang pack ng wet wipes doon sa Free Life guys. Na siya, 100 pieces and 99 pesos. So ayan, sobrang sulit na naman. Wet wipes, 'di ba? So 'di ba? Kailangan natin ng wet wipes. Nabili ko lang kasi plano kong yun nga, sabi ko 'di ba kanina. Uy, ang ingay ng kalsada namin. Wait. Advertise light. So yun, bumili ako nito kasi plano ko sana mag-makeup, 'di ba? Mag-transform ba, makeup. So ayan, baka gamitin natin to pang tanggal ng makeup, 'di ba? So yun, share ko lang. And ang next na nabili ko is ito. Ano tawag dito? Bumili ako ng sponge. Kasi sa Watson sana ako bibili guys, kaso naubusan sila. So ayan, bumili ako nito.
And so far, maganda naman siya guys. Tignan nyo. Ito. Gusto ko kasi yung mga maliliit lang para ganun. So, ayan. Bumili ako nitong sponges. Anong tawag dito? Vario Shave Puff Latex Free. So, Ruby Face. This is only 99 pesos guys. So, meron ka ng 12 pieces na sponge. Purple, pink, at saka blue. So, yun. And, ayan. Itong last na lang. Wala na siya guys. Wala nang laman yung ating Free Life. And ito na yung ating last sa haul na ito sa Free Life. Bumili ako ng dalawang brushes. Kasi meron, di ba, meron ako nabiling brushes. And sa brush set na yun, walang ganitong brush. So yung pamblend sa eyeshadow and ito, powder or blush. Ayan, bumili na ako. And this is 79 pesos from Free Life. And okay na din. Wala naman akong pili sa guys, brush, basta ma-apply yun. So ito din. This is 49 pesos. So ayun. So yun guys, so yun yung lahat ng mga napamili ko, yung mga naipon ko sa bili. Kasi hindi yun bultuhan na bili guys, kasi tigi-tigi ba, parang sa ibang araw ganun. Kasi alam nyo naman, tipid-tipid tayo, di ba? Kailangan natin ng ipon, lalo na ngayon sa ating pandemic. And I'm so blessed that my parents meron pa rin work kahit ganito. And so yun, and nakapag-ipon-ipon ako, and ayun, hingi pala sa mga parents. So yun guys, so yun yung mga napamili ko. And so once again, hindi ko yun ipagmamayabang, and lang yun, parang pinapakita ko lang, it's a sign of na na sobrang saya ko lang kasi nabili ko na yung gusto ko. And I just want to share the message that kung meron ka man gusto, mag-antay-antay ka lang din, or mag-ipon ka, or pagsikapan mong makahanap ng paraan para mabili mo yung gusto mo. Pero lang guys, parang bilhin nyo yung kailangan nyo, tsaka na kayo bumili ng talagang gusto nyo kapag meron na talagang extra income. So, ganun, wag nating ipilit kung wala talaga tayong pambili. Sana nag-enjoy kayo, and please don't forget to click the subscribe button at yung katabi niyang notification bell para ma-update ka whenever I upload a video. And i-follow mo na rin ako sa aking mga social media accounts down in the description box na aking ilalagay. Yun lang lahat guys, sana nag-enjoy kayo. This is Bricks Tiguman saying annyeong, bye!